Ituturo ko sa inyo ngayon ang step-by-step process kung paano makakapag-bid sa Pag-ibig Foreclosed Property. Kung bago ka pa lang sa channel namin, please click the subscribe and bell button para ma-notify ka sa mga bagong videos na i-upload namin. Simulan na natin! Click mo ang browser and type www.pag-ibigfund.gov.ph/acquiredassets.html. Ilalagay ko ang link ng website ng Pag-ibig sa description below. You will be directed to their website. Scroll down nyo lang and go to the three options ng public bidding, which are properties under negotiated sale, properties under public auction no discount, at public auction with discount. So ano yung pagkakaiba ng tatlo? Ang listahan ng properties na nasa first bidding ay nasa public auction with no discount, at yung sa second bidding naman ay nasa public auction with discount, at yung sa third and fourth and so on ay nasa negotiated sale. For this video, tingnan natin ang property listing sa public auction with discount. Pwede ka pumili ng lugar kung saan mo gusto kumuha ng property, but let's choose muna ang NCR. May makikita ka na tranche number, date ng acceptance at bid offer, pati na rin kung saang Dropbox location mo isasubmit ang bid offer mo. Click mo ang click here to open complete details sa napili mo na tranche number. Open the file at basahin nyo ang general guidelines kasi meron pagkakaiba ang instructions, discount at bid bond sa tatlong klase ng public auction. Pero dito sa public auction with discount, mababasa nyo dyan na ang meron ng discount ay cash at short-term installment. Hindi na pala nagbibigay ang Pag-ibig ng form sa office nila, but you can download it sa baba ng file na ito. Mamaya ipakita ko sa inyo. Importante na mabasa nyo yung general guidelines at instructions na nakalagay dito. Para dun pala sa mga mananalo, meron kayong babayaran na bid bond na 5% ng bid offer nyo. It will serve as your down payment. Yung remaining na 95%, pwede mo na piliin yon kung cash, short-term installment, or housing loan mo siya ipapasok. Take note, magbabayad lang kayo ng 5% kapag kayo na ang nanalo sa bidding. Meron ka din babayaran na processing fee na 2,000 pesos at equity if applicable pa. Kung meron kayo hindi naintindihan sa guidelines, pwede kayo tumawag sa number nila na makikita nyo rin sa baba. Sa baba ng page, makikita nyo na yung mga properties, details like address, lot area, floor area, minimum bid price, at remarks kung occupied or unoccupied ang property. So for example, napili nyo ang property na ito sa General Trias na single attached with lot area of 64 square meters at floor area na 30 square meters with minimum bid price of 641,160 pesos. Bago kayo mag-bid, importante na mapuntahan nyo muna yung property. Sa baba nito, makikita nyo ang forms na kailangan nyo fill out at isubmit sa designated location ng Pag-ibig sa time frame na binigay nila para sa tranche na pinili nyo. By the way, plug ko na din na ang channel namin ay pumupunta sa ibang foreclosed property ng Pag-ibig para i-feature ang itsura ng bahay at ang lugar. So kung gusto mo mapanood at ma-notify sa mga videos, please click the subscribe and bell button. Salamat! So ituloy na natin. Scroll down nyo lang and makikita nyo ang instruction to bidders. Basahin nyo itong mabuti dahil dito nyo makikita ang forms na kailangan nyo. Ito yung mga kailangan para makasali kayo sa bidding. Kailangan nyo mag-fill out ng 2 kopya ng offer to bid form, special power of attorney kung representative ka nung kukuha ng bahay. Pero kung ikaw mismo ang kukuha, hindi mo na ito kailangan. Photocopy ng valid IDs with 3 specimen signatures, latest proof of income, at signed instruction to bidders. Ilagay mo ito sa envelope and take note na meron cut-off time sa pag-accept ng bid form. Mas maganda kung umaga kayo mag-submit ng bid offer or hindi lalagpas sa 3 p.m. Meron sila designated box sa JELP building sa show para sa mga bid offer. Basahin nyo na din mabuti yung iba pang instructions.
Ito yung itsura ng registration form na kailangan nyong fill out. 2 copies yan kasi yung isa para sa Pag-ibig at yung isa naman para sa iyo. Ito naman yung offer to bid forms. Kung individual buyer ka, ito yung i-download mo na form. Kailangan nyo lang fill out yung mga blank lines. Refer kayo doon sa details ng property na napili nyo sa taas. Isa sa common mistake kasi ng mga nagbibid ay ang pagsulat ng details at bid offer para sa property. Isusulat nyo din kasi by words yung bid offer nyo. So for example, yung sa General Trias na single attached, meron minimum bid price na 641,000. At kung dadagdagan nyo ito ng 100k, dapat ang ilalagay nyo na bid offer is 741,000 pesos. Or kung magkano ang gusto nyo na idagdag. Tandaan na kapag nanalo kayo, babayaran nyo ang 5% ng bid offer, which in this example, around 37,000. Importante din na lagi kayo mag-check sa website ng list ng mga nanalo sa bidding. Sundin nyo lang ang instructions, each form, at fill it out. Don't forget to affix your signature. Kung mapapansin nyo, meron dalawang klase ng offer to bid form. Yung una, individual buyer, at yung pangalawa, juridical entity. Kung mag-isa ka lang naman magbibid at hindi naman kayo gagamit ng agency or corporation to bid, choose the form for individual. Meron na rin dito sample ng special power of attorney kung representative ka. Kailangan mo ito ma-secure at mapanotaryo. Thank you for watching mga kahanap bahay. I hope nakatulong ang video na ito. At kung gusto nyo din makatulong sa iba, please share this video and subscribe. Salamat!